Finally, at Mercy's Garden. Dati, si Ate Mercy, located siya sa likod ng Hukay Elementary School. So, ngayon, naghanap siya ng mas malaking lugar. Kasi dun sa dati niyang garden, parang 5 yata sila doon na hati-hati. So, finally, meron na siyang sariling space. And, malaki. Malaki na siya ngayon. Ayan si Ate Mercy. Nakakatawa. Ang laki-laki na ng garden ni Nanay Mercy. Yan, behind that rock, andyan yung mga rare niya na Caladium. Sayang hindi ko nakunan. Yan yung mga hanging plants niya. Scissors vine, begonia, variegated randorinju, and most of all, yung mga naggagandahang Caladium na yan. Ang target ko talaga dyan yung Wildfire. Dati may picture ako dun sa dati niyang pwesto na talagang nakatunganga lang ako dyan sa Wildfire na yan. Kasi ang ganda-ganda niya and hindi siya for sale that time. Yan yung mga zinnia, polka begonia, tapos yung mga aglaonema, which only cost around 150, ranges from 150 to 200 to 50, depende sa klase. May potted, merong hindi potted. May tawad pa naman, nakukuha pa sa lambing si Ate Mercy. May nakuha din ako, which is yung Legacy. Carnation. And then, itong Aglaonema na to, ito yung naiwan ko kasi ang target ko talaga is yung pula. So, parang off muna ako sa mga green. Except sa walichi. Kinuha ko talaga yung walichi. Pwede pa naman balikan. Yan yung Legacy na Aglaonema. Yan. So, usisa pa tayo. Pasok pa tayo sa loob. Madami pa siya. Mga alocasia. I'm targeting the white Caladium, yung angel wings. Kaso maliliit pa siya. Mga 3 leaves. Ayan. Medyo pricey siya compared dun sa mga common na Caladium. That's it for me now. Be careful na lang po sa dadaanan ninyo kasi minsan tricky si Google Map.
And make sure na ready yung spare tire ninyo kasi may mga daan na delikado and prone to spikes. Like what happened to us. Well, for now, that's it. Now I'm going to flex my poodle of the week. So this is the walichi na na-purchase ko kay Ate Mercy. Medyo malaki na siya, but believe it or not, I bought it less than 200 pesos lang. And then this is the Syngonium Albo. I purchased it sa Ulat kay Plantiques Garden. And itong malaking Micans na to, courtesy of Ate Mercy yan. Variegated fern. And this Doña Carmen is free from ruffle sa Plantiques. And this is the Legacy Aglaonema. And yan ang aking Wildfire na binalikan ko talaga kay Ate Mercy. Thai Beauty, believe it or not, less than 200. Ate Mercy. And this chocolate Syngonium, it's free from Plantiques. You can choose anything doon sa mga nakita ko na yun. These are my Dracena Warnecki. I got it from Plantiques 10. 3 variants: White Bird, Lemon Lime, and White Jewel. Ano pa ba? String of Pearl. Sa wakas, nagkaroon din ako. Kasi, budget meal na siya. The following items, I got it from Lisa's Garden: the Syngonium Albo and the Philodendron Microstictum. And this one is free siya as a birthday gift. Thank you talaga, Lisa. And I got 2 pots of impatiens as well. Purchase coconut wine. DIY ako ng coconut trail ko. Kasama yung mga lumang tubo ng antena. Diba? Naisingit ko lang din tong diffuser oil na sobrang bango. It's a Christmas scent. Mistletoe, purchase in SM. And then this one is an essential. And this one too. I got it buy 2 take 1 free sa SM. That's it.